Mga naapektuhan po ng pamilya sa bayan naman po ng Binmaley noong bagyong Uwan, patuloy po na bumabangon. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Patuloy na nagsisikap na makabangon ang mga residente ng barangay Sabangan, Binmaley matapos masalanta ng bagyong Uwan kung saan maraming kabahayan ang napasok ng tubig at nabasa ang karamihan ng kanilang kagamitan kabilang ang mga gamit sa pagluluto. Lahat ng kasatapat namin nasira sa amin yung mga prinsel. At saka mga kalan. Bukod dito, ilang puno rin ang tumumba at nananatiling nakahandusay sa baybayin dahilan upang magsagawa agad ng clearing operations ang MDRRMO upang maalis at maputol ang mga harang na debris. Iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang naghatid ng ayuda kabilang ang pamamahagi ng emergency cash transfer at family food packs mula sa DSWD kung saan 469 na benepisyaryo ang tumanggap ng tig 5,264 pesos at relief goods. Nagbigay rin ng hygiene kits ang DOH habang nagsasagawa ang dole ng tupad profiling at validation para sa karagdagang suporta. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga residenteng nakatanggap ng tulong. Salamat sa Diyos. Patuloy pang binibigyang pansin ng ilang opisyal ang kalagayan ng mga nasalanta sa lalawigan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.